Mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Welcome back ulit sa ating panibagong episode ngayong araw. Napakaganda ng panahon. Kaya let's go! Mag-spearfishing tayo mga kaspero. Papunta na dito yung sundo natin at dadayo tayo kung saan tayo makakahuli ng mga malalaking pelagic. Ayan, nakarating na kami dito sa spot mga kaspero. Napakagandang spot. At eto na tayo. Ayan. May dala tayong mas at saka wetsuit. Ayan. Itong mas na to bagong bago to mga kaspero. Halos nireview ko lang to. Bro. Para sa'yo. Tsaka itong ayan, bagong bago yan bro. Serve na yun bro, direct yan. Pagkatapos natin makapag-warm up mga kaspero, dumiretso tayo dito sa 15 meters. At meron ako ditong target na isang green jobfish or malaguno. At sinundan ko lang ito mga kaspero, gawa ng medyo may agos dito sa spot na to. Kaya ayan, medyo mabait naman itong green jobfish. At also shout out kay Sir Abraham. Eto na, yung paborito mong isda. At alam mo na yung mangyayari dito. At tinira ko mga kaspero. Buti na lang, tinamaan pa. Medyo distansya nga sa atin at medyo napababa yung pagkatira natin. Pero sapul na sapul naman at good holding shot. At pagdating nga dito sa taas, tinira pa ni Master Kevin dahil nakita niya na sa tiyan yung tama. Pero nung pagkatira niya, hindi tinamaan mga kaspero. Gawa ng na-excited siguro sa pagkalabit ng trigger. Kaya ayun, hindi tumama. Pero nakuha naman natin mga kaspero. At ito yung boy na manong isda natin sa araw na ito. Sana madagdagan pa para makarami tayo. Bra. Bra. Malaguno. Pagka-secured nga ng ating unang isda, sumisid ulit ako dahil nakita ko yung grupo ng Golden Trevally mga kaspero. Ayan, kung napapansin nyo, napakarami. At pumipili ako dito ng mas malaki mga kaspero. Pero mga good size na yan. Halos 2 kilo na bawat isa niyan. Pero naghahanap pa rin ako ng mas pinakamalaki sa kanila. At ito, paikot-ikot, medyo makulit nga. At ayun, gusto kong mag double kill. Kaya nung pagtabi ng dalawa, tinira ko. Ngunit ayun, 1 kill lang yung nahuli. Buti nga may nahuli pa. Medyo daplis pa yung pagkatira natin dito. Pero good holding shot. At ito yung pangalawang isda natin sa araw na ito. Isang Golden Trevally mga kaspero. Napakababaw ng spot nito mga kaspero, halos 9 meters lang. At meron akong nakita dito na pagi. Ayan, malaking pagi mga kaspero. Sarap panain pero wag na lang, bawal yan mga kaspero. Kaya hanap tayo ng ibang target. Baka meron lang dito sa paligid na to. At naghintay pa ako dito sa taas ng bato, baka may lumapit na mga pelagic. Dahil minsan dito rin ako nakakapana ng mga king mackerel or tanigi. Kahit mababaw yung spot na to, merong mga pelagic dito. Kaya ayan, tingin-tingin ako sa paligid. At nung pagtingin ko sa likod ko, paahon na sana ako. Ngunit meron akong napansin na isda doon sa may tabi ng bato mga kaspero. Kaya binalikan ko at tinira mga kaspero.
At sapul na sapul, magtatago ka pa ha. Nung na-secure natin yung sweet lips, eto, isang napakalaking dugtong tuna mga kaspero. At alam nyo ba kung gaano kalalim yung pinanaan ko nito? Halos 12 meters lang. Ay, grabe, napakalakas talaga ng dugtong tuna. Lalo na hindi ko pa na stone shot mga kaspero. Napababa yung pagkatira natin, sa tiyan tinamaan. Kaya ayun, halos grabe yung pagkapigil ko dito sa dugtutuna na ito mga kaspero. Buti na lang malapit si bro direct sa atin at tinawag ko kaagad yung bangka na tawagin si Master Kevin mga kaspero para ma-second shot itong napakalaking dugtutuna. At ang dugtutuna na ito mga kaspero, umabot pala ito ng 18.2 kilos. Ito yung pinaka malaking dugtutuna na napana ko mga kaspero. Kevin bro, tawagin mo. Ulo ko sa katawan tinamaan. Malapit na mawasak. Malapit na maputol. Malapit na maputol yung tiyan. Kunti na lang oh.
Pero baon muna kami at nakatatlo na kaming huli. Isang Maori, jobfish at saka dugtot. At mag-iihaw muna kami ng isda mga kaspero. Ayan, nagpapoy na si Bro Derek. Ayan, dyan kami mag-iihaw. Si Bro Kevin namana pa ng pang-ihawin kahit yung maliliit lang mga kaspero. Mahirap naman ihawin yung malaki. Hindi mauubos, sayang. Kaya maliit muna. Taas daw, huli. Ha? Ayan, okay na yan. Meron na yan bro. Ayan, pang-ihaw na kami. Yuro. Ihaw, ihaw. Ay, pinatayong surahan at saka ilak at sweet lips. O, luto na ang ulam naming tatlo. Ayan, Mr. Kevin. Ayan, si Bro Derek. Kain. Kakain na kami. Okay. Okay kayo. Lame kayo. Yun. Sweet lips. Ang sarap. Kita na ba kayo ng barbecue na ganito guys? Dito ka lang sa amin makikita niyan. Man nga natin. Wow, taba mga kaspero. Ang Dapat nagdala tayong tuyo. sarap talaga. Juicy oh. Grabe. Sarap. Oh, kain mo na. Buti di malaglag yung kutsara bro. Inanit lang. Sanay ka na din. Sanay na. Pagkatapos namin kumain mga kaspero at magpahinga, nag-dive ulit tayo. Binalikan namin yung spot kung saan kami nakakita kanina ng malalaking isda. At dito nga, sobrang lakas ng agos. Meron akong natanaw na isang malaking Maori sea perch or kanlay kung tawagin dito sa amin. At andun lang siya sa may butas niya mga kaspero, halos ayaw lumabas. Pero, ayan, nakikita ko na papalapit sa atin kaya medyo inangatan ko para mapansin niya tayo. At nung napansin nga ako mga kaspero, lumapit ito at tinira ko. Daplis yung pagkatira natin, medyo napataas ng konti kaya ayun, nakawala. Good size na rin sana itong Maori sea perch or kanlay. Umabot na siguro to mga 4 na kilo pero hindi para sa atin to kaya hayaan na lang natin. Mabubuhay naman ito mga kaspero dahil daplis lang naman yung pagkatama dito sa isdang ito mga kaspero.
Buti na lang, pagkasisid natin ulit, meron akong nakita dito na isang malaking giant trevally. At kung napapansin nyo, maraming bait dito. Ayan yung mga triggerfish. At biglang nagsialisan, parang hindi mapakali. Ibig sabihin, merong pelagic na papunta sa atin. Kaya hintayin pa natin ng konti. At ayan na nga mga kaspero, kitang kita na natin yung target. Papunta na sa atin. At ayun, bilis na lumalapit talaga. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin. At tinamaan, bandang baba mga kaspero. Pero good holding shot. Masa matigas na katawan, tinamaan. At ayun, paikot-ikot siya. Hindi ko na nabinigyan ng tali dahil baka isabit sa bato. Meron pa namang agos pero kayang-kaya naman mga kaspero. Ayos, dagdag sa mga huli natin ngayong araw. Paldo na tayo. At this time, nasa taas pa lang ako, natanaw ko agad itong malaking triggerfish or pakul kung tawagin sa amin. At masarap ito pang ihaw. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ulit. At ayun, tinamaan. Kahit medyo malayo, sapol pa rin. Napakaganda ng visibility ng tubig dito. Pero doon sa unang pinanaan natin, medyo may kalabuan. Buti na lang dito, medyo luminaw na mga kaspero. At ito na yung pang-last natin na isda mga kaspero. Nagpakita sa atin itong 2 piraso na dugto tuna. Same size lang sila pero ito yung sa huli kaya ito yung tinira ko. Grabe, napakalakas talaga ng dugto tuna. Kaya pag mga 50 meters lang yung tali nyo, naku, mahirap yan. Kailangan nyo talagang pigilan. Kaya ako naglalagay ako ng mga 100 meters sa aking reel para hindi agad makaubos. Para makarating tayo sa taas na nandun na natin sila pigilan. Dahil pag sa baba tayo, magpigil nito, talagang hindi tayo aabot sa taas at kakapusin tayo. Ito yung huling isda namin. At ito yung ikalawang pinakamalaking dugto tuna na nahuli dito sa spot mga kaspero. At umabot ito ng 11.5 kilos. At napakaganda ng pagkatama, gitnang gitna. Kaya wala talagang kawala ito mga kaspero. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pala, tanda na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang Lasing ko na ng hapon mga kaspero. At ito yung mga nadali namin, si Master Kevin. Kapala siya ng Maori. At nakalast pa tayo ng isang malaking ultot. At may GT. At ito yung malaki kanina. Nakating nakana. Baldo. Mamaw.
Ay, paiwan na lang yan, bro. Kaya, bro? So, 18. 18.2. 18.2. Yes, ako. Ako. Ay, pangmalaki! 12 ang nakatalsa yan. 11.5. 11.5. Maure. 11.5.